Good day mga ka-sniper, kamusta po kayong lahat dyan? So sana po ay okay lang kayo palagi. So nandito na naman po tayo today para i-unbox po yung isa nating air rifle collection para sa ating ka-sniper na si Gio Marlo Siena. Shoutout sa iyo ka-sniper Gio. So eto po, meron siyang isang Bushnell scope 329x40 EG. Yan guys. So buksan natin. Sniper Gio, ito ang iyong air rifle scope. Napakagandang air rifle scope. Tignan natin yung iyong mount. Maganda nito. So yan, kompleto. May panghigpit, dalawang mount. So balik natin ulit sa loob ng box para siguradong kompleto pag pinadala natin ang kanyang first air rifle collection ay Sniper Gio. So, balik natin yung box para kita ng ating mga ka-sniper. Bushnell 329x40 EG. So, ito yung ating scope. May cover. Tinalin natin. Yung design ni Bushnell ngayon, 329x40 EG, meron siyang yung may ganito sa taklog. Ganito kay sniper. Ayan. So, 329x40 EG. Wow! Ayan, napakaganda. Zoom. Ito yung pang zoom niya. Tapos tingnan natin kung may ilaw. Ayan. Yan yung ilaw niya, kung makikita nyo guys. Kita ba dyan sa ating camera? Yan, kulay red. Testing natin yung kulay green. So, ito naman yung kulay green. Yan. So, 329x40 EG. Lighted yan. Illuminated yan. So, may ilaw siya. Napakaganda. Ito kay Sniper Gio. Ito na yung iyong scope. May kakabit sa iyong air rifle collection. So, may kasama siyang panglinis para sa lens ng ating air rifle scope. Meron din siyang manual para sa mga first time na magkakabit ng scope. Meron tayong kasamang manual sa ating Bushnell 329x40 EG. Tingnan muna natin dito sa gilid. Tulugan natin siya para hindi siya magasgasan mga ka-sniper. Tapos ito na ka-sniper yung box. Ano kayang laman ng box ng ating ka-sniper Gio? So buksan na natin guys. Napakaganda. Bat pa lang, oh. CO2 Special Black Chrome. Ayan. Napakaganda ng pagkakagawa. Tuwid na tuwid. At tumahan sa ating quality control. Ito ang kanyang barrel ng CO2 Special Black Chrome. Ayan, mga ka-sniper. So, ayan, oh. Single cap, double cap. Tukak siya. Ito. Naka-safety. Tanggalin natin safety. Okay. Hindi naka-safety. Naka-safety. Okay. Always safety mga ka-sniper para safe palagi. Gayon din yung mga nakapaligid sa atin para palagi tayong safe mga ka-sniper. Ikabit natin. Nakita ng ating ka-sniper Gio ang kanyang air rifle bago dumating sa kanya. So ito ay ipapaship natin mga ka-sniper kay sniper Gio Marlo Siena sa Alabang. Ayan. Ito na ka-sniper Gio, yung napakalupit na CO2 Special Black Chrome. Ayan. Nako, sapon. Kawawa ang target.
So, make sure na pag nagpi-blinking kayo sa inyong mga bakuran ay walang taong iba sa inyong mga paligid dahil para sa safety. So, yan. Napakagandang air rifle nito kay Sniper Gio. So, hindi kompleto yan kung hindi natin siya iti-test. Sa single cap lang muna. Tutok natin na isa mga ka-sniper ha. Walang bala. Na-check ko na to. Walang bala. Safety first, okay? Yun. Wow! Napakalakas kay Sniper Gio. Napakaganda. So, kakalasin na natin ulit. So, para nga pala sa mga ka-sniper natin dyan na gustong magkaroon ng kanilang first air rifle collection o second, third, huwag nyo lang kalimutan na mag-message sa ating FB Messenger link. Yan. So, baka sakaling makatulong ako sa inyo mga ka-sniper. PM nyo lang ako. Yan. So, kinalas na natin mga ka-sniper. Para ibabalik natin yung screw. Make sure na nakabalik siya para hindi mawala, no? Yan, napakagandang air rifle nito. Napakakinis. At subok na subok ko na sa ating mga adventure. Yan. So, syempre, kasama rin yan yung para sa'yo kay Sniper Gio, yung fitting sa adapter. Lagyan mo na lang ng teflon dito sa ilalim, no? Para hindi sumingaw yung CO2. Meron din siyang plastic gasket sa loob. Ayan. Nandito sa loob kay Sniper Gio. Always safe sa iyong mga adventure and plinking sa inyong bakuran. So, balik din natin yung scope sa kanyang box. Habang tayo nasa camera, kitang-kita ng ating kay Sniper na kumpletong-kumpleto ang laman ng kanyang air rifle collection and accessories. So, lagay natin sa plastic para hindi magasgasan, no? Yung pamunas, silicone, silica. Nakalagay, do not eat. Make sure nyo rin na hindi ito makukuha ng mga bata, ha? Kasi nakalagay dyan, do not eat. Bawal daw kainin yan. Warning po yan. So, ito na kay Sniper Gio. Pasok na natin sa plastic. So, yan ang iyo. Bushnell 3 to 9 times 40 EG. Napakagandang air rifle scope. Subok na natin. Kahit palito, sapon. Basta meron kang good quality ng air rifle plus good quality ng scope. Gayon din ang iyong skill pagdating sa target shooting. Kung may kulang doon na isa, so alam nyo na kung sagot. Ayan. Tayo ay yan, mag-box na muna. So, mamaya tetay pa natin to kay Sniper para maipaship na sa iyo. Yan. Okay na mga kay Sniper. So sa mga kay Sniper natin dyan na gustong magkaroon ng air rifle collection, accessories, scope, bala, mga pellets. So huwag niyong kalimutan. Ito po yung ating FB Messenger link. Yan. So, baka sakaling makatulong po tayo sa inyo mga ka-sniper. Ganyan din po yung mga interesadong pumasok sa larangan ng ating sports and hobby na air rifle. So, hanggang dito na lang muna. Shoutout sa inyong lahat mga ka-sniper dyan. Hindi ko na muna kayo maisa-isa. So, stay safe. God bless everyone.